Hindi pwedeng magtagal sa ang sasakyan ta agroboctometin ako halimbawa 15 years mga ganun. Ayun yung pinakamatagal 15. Pero pinaka-basic talaga 10. Oo. Maliban lang kung maalaga ka. Hello guys, papunta kami ng Tuaw. Dadalawin namin yung aming sister na bagong opera. Kasalukuyan na wala namang walang benta, matumal. Kaya maglakwat sana lang kami. Ubos yung lakas mo. Ubos na yung lakas mo. Tama yan, Lola. Enjoy mo na lang yung sarili mo. Mahasaya pa. Kaya ubos daw yung lakas niya. Kaya sabi nga nila sa akin sa trabaho ko buti nga dito si Manang para at least kayo alam nyo kung sabi nila. Tama yan, Lola. Good girl ka talaga, Lola. Yan guys, convoy sila galing simbahan yan. Kasi along to papuntang Piat yung sasakyan. Mahal naming ina dito sinasadya yung yung simbahan. Sunday pa lang ngayon. Ang bilis nito natapos din. Kailan lang yun. Ano yan? Ay, ganda. Bahay. Mga manok. Dami. Ay, mayroong manok. Manukan. Naman. Baka ano yan? Kay mayor, kay congressman, kay basta. Governor. Basta alam politika. Ano ba yun? Yung governor dyan sa Apayao? Ano ba yun? Ano ang pilyado yun? Maji? Pulot? Hindi ko lang, ano ba yun? Mag-isa ka na pumunta dito, mag-isa ka na umuwi. Sabi niya? Oo. Matematik man na karne. Sabi niya ganyan. Bagat nga rin kanyagil At karne ako, kakarne na ko Anihan na pala dito. Tingnan mo. Pumasok dito. Oo, pumasok dyan. Nakalimutan ko na po. Diyan. Tapos dadaan ka sa Panamake. Tapos Dito na mag-ikot ka tayo. doon. Kasile. Yan. Visible, hindi ko alam. Dadaan ka bakit sila sunshine nga Kasi ano, sa likod? Diyan. Wala. Ayun. Ay. Siyempre. Hindi naman talaga ate. Nababayag ka lang, boyfriend na yung nag-boyfriend. Boyfriend lang kaya, pero ayaw ko maglaba. Pwede magmadali lang yung boyfriend. Pero yung maglaba, wala. Tapos mga nahirapan. No, ay may totoo lang din. Alangan may Mas napintas siguro pa hindi ko na edad doon, hindi ka na mag-asawa rin. Dito na kami sa Tuaw. Boundary ito. damdam mo. Tapos punta ka to sa kanti. Alam, walang nagtanim talaga ngayon. Kaya, wala pa. Kanya pala. Hindi dapat anihan ngayong March, April. Pero walang ilaw kapag gabi dito. Walang street light, madilim. Street light, Pero wala. yung iba, nakatanim mo. Oo, mayroon. Kasi Ay, yung iba hindi. Ay, Kasi ang sabi ng iba kong mga suki na maganda raw ang ani ngayon. Magang nakabawi sila. pag April na daw, talagang walang ulan. Kasi problema yung tubig na naman. Hindi, hanggang March na, hanggang May naman yung ulan. ay nakalimutan ko na talaga ang bahay ni Lelet. Hindi ko na alam to. May dalawa kasi yan ganyan. Pero dito ka dadaan. Right. Matandaan niyo gaya. Makala ko naman doon sa dulo. Hindi ko talaga alam pala. Dadaanan mo nga yung bahay niya na binili. Ewan ko kung binenta. Kaya mo para mabalik sila. Sabi Ito yung bayan ni Governor Mambang. MM Resort. Ano ito? Dito yung nag-birthday siya dito. Ganda naman pala dito. August. No? Hindi yung anak ko. Punta kami dito O baka naman dyan, hindi? Hindi. Tama lang to? Hindi. Tapos, ayan na. Ito Sige, diretso. Diretso, paikot. Diretso, Tapos may sige, yan. Diyan dito kami dumaan noon. Nung pumunta kami ng ng fiesta. Nag-ikot-ikot kami na Bachi. Ay, oo. Kailan ang fiesta? Naruangan. Kailan ang fiesta no? Ayaw pa na. Welcome Central East Formerly Barangay Naruangan. 1819.
Nagbabangka. Yan ang resort. Sa resort. Sino kasama mo, Lola? Nagbangka? Sila yung mga bata. Kala ko si ano na. Sila. Kala mo siya naman ang binabangka. Saglit. Oh. Yan tayo. Saan Sa tayo? school. Doon Ayun pa. na, dyan. Right. Direct ba yan? Ayun ako, yan. Oh, yan. Diretso na. Magaling tayo. Oo, dito. Sa kabila. Hindi ka na maligaw. Lapit lang. Malapit na tayo. School na to eh. Cagayan High School. Anong Cagayan High? High school. High school? Tuwaw High School. Tuwaw, Narawangan. Ha? Narawangan Central High School. Mahaba kasi ang tuwaw eh. Diretso lang, te. Oo, diretso lang. Hanggang doon. Doon ang bahay nila. Makita mo. Ayun ang bahay nila oh. Ayan ang bahay niya. Saan? Ito? Yun. Ayun yata na. eh. Yan. Yung red na. Saan yung red? Ayan. Ah, dyan, te. Welcome 5. Dito sa harapan niya. Doon sa Na? Pangalawa. Diretso. Pangalawa. May pangalawa. Pangalawa. Dito, Yan yata eh. Ito na. Dito. Ito yata oh. Ito? Oo. Oh, yan na. Wait na yan. Yan. Nakauna. Sobrang init. Kaya nga eh. Yan. Ay, nakaon. Ay, nakarating din kami dito sa bahay ng aming ano. Bakit? Asan na sila, Shine? Ay, ka. Ay, nandyan yan sila. Sister! Sister! Hindi sumasagot eh. Kato ka, G. Dito kami sa bahay ng aming ano, sister. Kala mo maligaw, ano, nagbago yung palengke. Saan? Oh. Tao po! Hello ka! Dito na kami sa bahay ng aming pinsan. Oh, nandito kami nung nag-blazing to. Tumatawag ka ako kanina eh. Oo. Sulama sa? Ay, kila Junior. Hindi kaya pumapansin si Junior. Hello baby. Kitak din. Hello. Say hi. Makita mo nga yung sasakyan niya Cute sa na lalo. yan. Yung cute naman yan. Hindi, nagugutom. Hindi, kakakain niya lang. Dog food lang. Kada yun, singer. Ate Mary, nakita ko naman yung sasakyan niya sa lalo. Paras na tayo ng buhok, te. Nakakit nga eh. Ano eh. Nipis na. Nipis na. Isa yung mahaba na yung buhok mo. Ginupitan niya ako ng Christopher. Oh? Ay, maikli lang. Okay, oo nga. Mahaba no. Oh, di ba? Pusyaw pa eh. Pag ano pa naman di ka kumain, may sakit ka na, nahihilo ka. Pero okay naman yung dugo mo. Okay naman. Diba nang paningin ko na sa tao. Ha? Nasa linang ka? Vlog ka nila na. 3 hours later. Guys, uwi na kami. Tapos na kami nagdalaw. Ha? Oh, nagbabasketball yan sila tuwing hapon. Ito yung kumari ko. Maka rin yung buhok na. Ah, babahaba pala ako ng buhok. Lumatad. Yung lola namin laging on the go. Ay, nako. Maliblibang kayo. Oo. Uwi na kami. Ano yan si ano? Dapat tulungan Tapos mo na to sa namin William na- kung nakaragin. Oo, yun nga. nililit. Ala, naawa ako Mamaya sa tanong. kanya kanina. Napaiyak ako Wala sa ko rin, ano. oo. Kasi hindi ko siya akalain na ano eh. Na ganon. Bumagsak ang katawan niya. Kasi yung pag na-opera na kasi yung taihan niya. Yung ano pagkaganan. Saan na? diretso Diretso ba? lang. Diretso lang? Eh, kwa. Pauwi na kami. Tapos na namin nadalaw yung may sakit. Diba?
Then, sila Oo, magtulong-tulong, gano'n. Doon nga sila raw Romeo. Laki na ng palengke nila. Ano ng trabaho ng asawa niya? Wala. May ano Nag nila? may talo. Bagong palengke ng Tuwao. Wala. Ruangan. Teacher, yung anak asawa ni Romeo. Romeo? Hindi. Medyo, Oo. Yun ang alaman niya ni Big sa likod niya. sa akin ang Yan, oh, mga titinda, oh. pagpapayag. Dami oh. Plantita. Sa ano, Oo, diba na. yan sila nandun sa likod ni Big. Yun na ganun sa'yo, yung tanim mo ganun. Ayan. O yung rubber leaf. Oo. Rubber Sige, sige. tree. Oo. Parang rubber tree. Parang ano ganun. Hindi, nagkarga. 1,000. Summer na talaga. Tingnan mo yung init. Na? Summer na. Summer na, kinikinit kayo sa gabi. Ang sarap maglublog Sino sa ka dagat. dati? Karag-kurog ka na naman muna kaya tilugan sa puling cellphone ko gaya. Oo nga, di ko rin napansin. Ano kaya yung parang tumutunog? Ang kabaw na lagan. Ano na to? Sign of aging na to. Huwag mo na sabihin sign of minupusan, ha? Agree ako doon. Ay, ala, ano na kaya ako? Laptaw. Nang Ay, lahat ganon? ng ano ng Laptaw? 19, 29, 39, yung ganun. Checkpoint yan. Masama daw yung kuwan sa English. Ay sa 50. Kaya kailangan, kung ayaw mo ng 40, ibaba mo, taas mo, ganun. Ay, ganon. Huwag mo sabihin yung edad mo na 49. Okay, Lola. Kaya Noted. 49, 50, ganun garutin. Noted, Lola. Lola, noted. Try na lang din ata dapat akin ni ate Kasi ang yan kuwan. yung kwan yung sinabi sa kwan sa amin sabi ni ano yung edad nyo, yung halimbawa, nasa na A few moments later. Dito na ako sa pwesto. Nakarating din ako. Hapon na. Ay, naku. Sinalamin ko na yung ano ko. Camera. Walang salamin. The next day. Ang picture here. You know that? Wow, ganda ng hair ng baby ko. Tingnan niya kay mami. Can I see? You're big girl now. Can I see? You're big girl now. Look at me. Ang ganda naman ng baby ng mami. Yan, bagong ligo. Oh. Look at me! Uy! Iniwan na ako. Uy! Ayoko na nga. Can I see? Can I see? Can I see? Look at me. Hi guys, come on. Can I see? Hello guys. Bye. Oy. Ayoko na nga, alis na ako. Lugaw. Hi muna. Hi muna, hi. Uy, hi muna. Ayoko na nga. Hello. What is your name? I'm Ashley. How old are you? How old are you? Talk to me. Ayoko na nga. Can I see? Can I see your hair? Wow, ganda ng... Oh! Ganda ng hair, oh. Ganda. Quiet. I'm quiet, okay. No Can, bites. why? Because I'm bored. Are you bored?